video, mga friendship. Ang saya-saya ko! Yeah! Bakit ako masaya, mga friendship? Dahil meron na akong pang live stream, pang LS at pang edit ng mga video. Yeah! Unboxing tayo ng aking bagong laptop. Meron akong bagong HP i5. Yay! May pang edit na ako at pang live screen. So tara, i-unbox natin siya. So pag nag-unboxing tayo, kailangan natin ng scissor. I'm so excited na mga friendship. I-unbox natin muna siya. So hindi na ako mahirapan mag-edit tsaka mag-LS. Sa ating YouTube, kakaririn na natin to. Yan. But first, thanks guys. Yan. Unbox natin ang ating bagong HP. Wow, it's so nice. Yan, ang kulay niya. Siya, yung natanggal sa ating box. Dahan-dahan natin siyang buksan. Ako na excited. Excited na ako mag-live stream. Screaming! Yeah, it's so pretty. Pretty like me. Joke lang. My laptop is more prettier. Open natin siya. Oh, it's so nice. See, may cover pa siya, may pa-cover pa siya. Ang ating bagong HP na so pretty. Yan. Yan mga friendship. So, pwede na tayo mag-everyday live stream. Tsaka, hindi na ako mahirapan mag-edit ng mga videos. So, yeah. I'm so excited to use it. Roller, roller, roller. Mga friendship, try natin siyang i-open. Yeah, it's loading. It takes time pag naglo-loading, pag new talaga. Just a moment. Na-open na siya, so kailangan natin siyang i-select. Nakalagay continue in the selected language. So may two options tayo. Meron tayong English, United Kingdom, tsaka Arabic. So dahil I'm Filipina, only I know English. So, isi-select natin ang English. Ay, yes. Yan, select na natin yes. Yes. Just a moment. Yan, finally. I'm so excited na mag-live stream! Live stream! Live stream! Live stream! Yan mga friendship. Ang next question naman ay, let's start with region. Is this correct? So, I'm here in Bahrain. So, kailangan natin i-search ang Bahrain. So, hanapin natin si Bahrain. Bahrain, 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 Bahrain. Hindi ko makahanap si Bahrain. Sa kataas-taasan ata yun.
So, sa B. Tayo natin mag-B. Mag-B, B, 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 B. Yan, nasaan? Ay, finally! Yan, nahanap na natin si Bahrain. So, enter yes. Ano ba yan mga friendship? Ang daming question. My third question. Ito. This the right keyboard layout? So, showing United Kingdom, Canadian, English, Irish, show better United Kingdom. So, we need to press yes. Do you want to add a second keyboard layout? No. So, we need to skip. Yan. Parang question and answer portion lang ang peg. So, let's connect. I-try na natin ang ating HP i5, mga friendship. Na-unbox na natin ang ating HP. Tapos, gusto ko lang i-share sa inyo na meron siyang pre-accessories. Binigyan nila ako ng wireless charger para sa aking phone na Note 9. And they gave me also Bluetooth speaker. Yan. After ng mga churba-churbanes nilang question, mga friendship, kailangan naman natin siyang i-connect sa ating Wi-Fi. So, magsisearch tayo ng Wi-Fi connection. So, encode ko lang ang aking Wi-Fi connection. Mga friendship, kailangan muna natin i-connect ang ating Wi-Fi connection. This might take several minutes now, mga friendship. Parang love lang yan. We need patience. Yan mga friendship, maganda ang ating camera. I'm so excited to use it. Mga friendship, I hope you like this video. And please don't forget to put your comment below. And please don't forget to like, share, watch, and subscribe. Bye!